Alabang girls. Sunod na. Yan yung alabang yun. Yung ganda din. Ayun na. Yan, alabang. Alabang girls. Kaya pa ng exit ah. Gusto mo ba hindi makatipid ng ng toll? Lalabas tayo ng dito. Gusto mo? Lalaguna tayo. Hindi sa Laguna. Pupunta tayo banda sa amin. Or dire-diretso na. Ito na. Anong inaano mong ba exit? Dinadaanan namin yung yung MCX. Papunta amin. Tapos yung papuntang amin. Labas na yun. Wala nang mga toll-toll. Pero papuntang Tagaytay. Yung dinaanan natin nung nauna. Ano ba dinaanan natin nung napunta tayo nung last? Labas tayo. Hindi ito. Wala na. Laguna. Laguna yun. Yun yung gusto mong daanan. Hindi. Kasi sabi mo 400 na lang, di ba? Possible kasi hindi aabot ng okay. Hindi, yung Kulang yung 400. Dito si Paglagan. May FEU, ano bang? In 600 meters, merge onto Route 1 R3. kasi text na to. Diba? Yun na. Na to. Hindi pa tayo nagbabayad ah. Diba kasi kung saan tayo mag-exit, doon tayo So meaning, diba ang slex is easy trip? Ang skyway is auto Proceed sweep. on E2 on So 26. ibang company sila. saan may ganun tayo isa. San Miguel yung skyway. Ito yung sinasabi kong kailangan mo i-adapt yung speed nila. Mabilis ako dito. Pero Kapag after, di ba, nagkakababa lang natin yan. Yung exit namin, nandyan na mismo. Greenfield. Parang doon din tayo lumabas dati. Greenfield. Naalala ko. Parang Greenfield ka ng Greenfield dati.
tayong galing Nubali lang. Maganda yung dinaanan natin eh, papasok ng slex, di ba? Doon ulit tayo dadaan mamaya, pang vlog ko. Doon naman tayo. Shall natin siya sa Nubali. O baka may mga bago din. Winda ang sasakyan sa ano, slex. Oh! Wow, so no lagi na lang natatapilok. Kasi, Oh, wow. talagang humahawi dyan eh. Alpar, Alpar. Six km. Greenfield. So, pakyat na tayo ng Tagaytay, no? Tuwing lang pa nun, nag-aayaw mag-trip. Mag? Kasama na. Nung una, sabi niya, sabi lang ng mama, kasi sabi ko, kasama kita. Sabi niya, okay lang. So, sabi ko, sige. Kasi nga, hindi pa daw nakakapunta pa ako. Tapos, anong gagawin? Commute tayo? Oo, COVID ng bus. In 3 kilometers, take exit 36 for LIIP toward Greenfield City, Unilab. Sabi mo, rentan niya na lang sasakyan. Karamo na pa pala to. Hindi pa nga. 2.8 pa. Naklit na yung Greenfield. You're not focus. Focus. Nabusog yung yan din. Okay. Laki ng katabi mo dyan. Kaya tayo dyan sa 2 gilid. kilometers, use the rightmost lane to take exit 36 on the right towards 1 Greenfield City. km ano? Bilisan mo na malagpasan ko tong bulan para safe. Kasi ikaw, Walang space to. yun mo, lagpasan ko lang tong si ano para hindi tayo mag, Rin natin. yan o. Sumasok ka na dito. Sige. Doon natin yung BMW. In 1 kilometer, use the rightmost lane to take exit 36 on the right Ganda yan, towards no? Greenfield City. In 600 meters, take exit 36 for LIIP toward Greenfield City, Unilab. Sapatos mo yun. Matandot. Matumabot. Take exit 36. In 300 meters, at the roundabout, take the first exit onto CALAX 300 Copy. meters, take the Laguna first Expressway exit heading to Calais. Newly, Santa Rosa City. Hindi. Gano ka? 591. Ba't wala? One? Ba't tol 0?